Chino! Opa. Hoy, ikaw na hindi na nagkaroon ng long-term relationship. Lahat ng dumadaan sa'yo puro maling tao o di kaya ikaw ata ang panandaliang tao sa buhay nila, di ba? Hay nako, hindi umaabot ng isamang taon. Parang wala ka nga atang anniversary na jowa, di ba? Na laging sa una lang masaya, na sa una lang talaga nilalandi. Walang consistency. Ito, mahala, kapag paulit-ulit consistent na wala kang nagiging jowa na tumatagal sa'yo, aba, it's time for you para tumingin naman sa salamin. Bakit? Baka ikaw ang problema. Hoy! Mahal! Happy Tuesday! At kasama mo na napapakinggan at natitikman. Ang spicy opo mo sa radyo na kapag natikman mo, hanap-hanapin mo. Walang iba ako to, mahal si DJ Kim Chino. Makakasama mo ako, 69 tayo. 6 to 9 p.m. 6 to 9 p.m. ako ang iyong makakasama ko. Ikaw ay bumabiyahe, naghihintay ng rush hour o di kaya inaabangan lumabas yung kabit mo. Bakit? Sabay kayo lalabas? Ha? Sabay kayo uuwi? Lang yato. Hirap na ng buhay, meron pang kabit. Ako nga walang jowa, may kabit ka pa. Anyway, mahal. Ako ang iyong makakasama sa ating usapang pag-ibig. O, diba? Mabalik tayo, mahal, sa sinasabi nating parang ikaw ang may problema. Diba? Minsan totoo yan eh. Kakanood nyo ng K-drama. O totoo to. Mapababae o lalaki. Kakanood nyo ng K-drama, tumataas ang standards nyo. Hindi na nagiging makatotohanan. O aminin nyo. Kaya ang expectations nyo sa mga tao, lalo na sa Pinoy, ay talaga nga naman pagkataas-taas, hindi na ma-meet. O diba? Kaka-K-drama nyo, kaming mga simpleng tao, hindi na nagiging enough sa inyo. Di na kayo nakukontento. Di ba? Totoo yan. Kaya naman tonight sa ating Chinitok sa usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo na si DJ Kim Chino, ibibigay ko ang 3 paraan para makontento. Oo, makontento ka sa relasyon, sa pag-ibig na totoo. Di ba? O ito na, para malaman mo at maging tunay na partner ka naman sa relasyon for once. What? Baka ito na ang dahilan kung bakit magkakaroon ka ng pang long-term relationship. 'Di ba? O ito na, mahal, sabi ko, una, para makontento, makontento sa relasyon, tigilan ang pagkukumpara. Lagi nyo tatandaan, wala namang perpektong relasyon. Hindi totoo yung mga K-drama, fairy tale na yan. 'Di ba? Walang perfect na relasyon pero may tamang tao para sa'yo. I do believe with that. Huwag mong ikumpara sa iba. Baka yung couple goals mo, puro pang K-drama, Netflix o kung saan ka man nanonood, napipikon mo ko. Diba? Ayusin yung expectations nyo. Hindi, ang pag-ibig, hindi yan fantasy. It's a commitment. So kung willing ka mag-commit, kung tinanggap mo yung jowa mo, kung ano yung kaya niyang bigay, diba? Tutulungan mo siya, susuportahan mo siya, and you'll build the world together. Definitely, that's the meaning of love. What? Kinikilig ako, wala naman ako jowa. Tsaka mahal, tandaan mo yung jowa mo hindi robot at hindi rin niya nabida sa K-drama. So hindi yan poreless, hindi yan matangkad, hindi yan ganun kakinis, pero ang sure ako dyan, tinanggap ka niyan kahit hindi ka rin naman perfecto. Diba? Tsaka alam mo, mahal, totoo yung sinasabi nila, kapag compare ka ng compare, hindi ka kailanman sasaya at makukontento. Kaya stop comparing. Okay? Stop comparing. Anyway, shoutout muna natin pala nakikinig ang mga kontento na sa kanilang mga misis. Sana totoo, no? Ito mga gwapo na talaga nga namang dapat makontento kayo sa asawa nyo, kundi papalayasin kayo. Shoutout natin, Boss Mel Custom Seats, Manila staff. Uy, nakikinig sa atin. O Sir Melvin Domingo, maraming salamat. Shoutout din natin ang mga Marino Rider na sina Sir Roy. Uy, shoutout sa inyo. Mabuhay kayo, mga gwapong rider, driver o kung ano man ang minamaneho nyo o sinasakyan nyo.
Shoutout sa inyo. Maraming salamat sa pakikinig. At syempre, ikalat nyo ang mga gwapong lahi natin. Di ba? Anyway, mahal, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. At huwag ka mag-alala, si Kim Chino hanggang 9 p.m. pa naman. Kaya dito ka lang. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!